Yan. This is my first time na kukunin ko yung sahod sa YouTube sa Western Union. So samahan niya kung paano ko siya magagawa. Sana makuha ko siya ngayon. Ayan, so pinaprocess na siya, tapos i-change na siya into peso. Yan guys, so nakuha ko ng pera. Ito na nga. So pakita ko sa inyo kung magkano nakuha ko. Una kong sahod sa YouTube kasi nga di ba $100 yung minimum threshold. So ayan, 5,285.76. So not bad. Ayan, so thank you very much sa mga nagsasupport sa aking vlog at sa mga nag-subscribe. So may gusto rin ako pasalamatan si Amy Galang. So isa siyang estudyante ko dati sa Systems Plus. Naging kasama rin namin siya doon na nag-work pa ako doon. At saka supportan niyo ang kanyang vlog na Zach and Miggy. Yan, panoorin niyo lalo na mga kabalin sa Pampanga. So if you like this video, please give it a thumbs up. And then sa mga bago, please subscribe to my channel and I'll see you again on my next video.